San Fernando na meron na pong pila bago makapasok dito. So, tingnan natin. Nandito kami ngayon para mag-groceries at hindi expect na maraming tao pala. Akala ko konti lang yung tao kasi walang sasakyan. Wala akong sasakyan ng pampasaherong jeep or kahit ano. Buti na lang, walking distance lang yung bahay namin. So, check it out mga casting. Live! Ayan po yung mga pila. Lockdown is real. So, nasabi yung getting lockdown. Ako yung pamailin. Basta may camera at mga tao talaga. Pero yun, seryoso mga casting lockdown na dito sa San Fernando. Sabi ano naman. Live tayo, live. Live. Kaya ko si Duterte. Kahapon, dumating si Duterte. So, sabi ko sila, magla-lockdown na ako. So, pati sa sinakyan namin, dapat 8 available. Hindi pwede yung magpasok. Haba ng pila. Sabi nga mga casting, mas okay pang umutot kaysa umubo. Ngayon, grabe. Shout out sa lahat, hindi ako makaka-reply ngayon dahil live tayo ngayon. At Walter Mark, San Fernando, Pampanga. Na. Makapila na ako sa amin. Grabe. Sabi yan, pagkita mo ko yan. Yan, no? Sorry, kaya na ako mag-try. Dito ako naman sa mall. Ay, nakapila na lahat. Ganyan nakapigurati. Ano na? Ano na? Thank you, Stanley Igros. Shout out to you. Lockdown is real and panic buying is real. Grabe. Ganun kagrabe ang lockdown. So again, we are now live here in San Fernando, Pampanga at Walter Mark. Bibili pa lang, Stanley Eagles, bibili pa lang kami ng mga groceries at mga condiments na gagamitin. Ayun, may alcohol naman dito. Ay, hindi. Mask kasi. Wala nga akong mask kasi duman kami kanina sa kama. Walang mask. Hindi ako makahinga.